guys! Kumusta kayong lahat? I hope na lagi kayong happy at syempre laging good vibes. Okay, so today's video is going to be a review about this Nworld skincare products. These are the Nworld skincare products na binili ko sa kanila. And I have this Nlighten Facial Cleanser. I have the Nlighten Cloud Green and the Nlighten O2 Bubble Cleanser at syempre yung Nlighten Kojic Papaya Soap. First thing that I want to tell you guys is about sa presyo ng skincare products nila. To be honest guys, medyo may kamahalan yung presyo ng kanilang skincare products compared sa mga ibang nagalabasan na skincare line sa Pilipinas. For the exact retail price of these products, ilalagay ko po lahat ng presyo sa description box. And then pangalawa is yung packaging ng products nila. The packaging is actually nice. It's very simple. But for me, I don't look to the packaging of the products. Kasi mas tinitingnan ko talaga yung pagiging effective niya or kung paano siya mag-work sa aking skin. First, mag-start tayo dito sa Nlighten Facial Cleanser. You know what guys, let me just tell you na hindi ako magre-review ng product na hindi ko man lang ginamit for at least a month or at least 2 months na talagang everyday ko siyang ginagamit sa aking skin para at least masabi ko sa inyo or makita nyo or makita ko kung effective ba talaga siya or kung nag-work siya sa aking skin. Okay, first, dito sa facial cleanser nila, this is just okay for me. Wala akong masyadong nakitang difference. Okay, so babasahin ko lang yung mga claims na nakalagay dito. So, Nlighten Facial Cleanser helps attain a clear and even skin tone by removing residual grimes and balancing skin's pH level. Its purifying properties help stimulate skin's natural processes and help refine pores for a finer complexion. Dun sa claim na sinasabi nila na attain a clear and even skin tone, okay siya dun. And balancing skin's pH level, honestly, hindi ko alam kasi for the first 3 days na ginagamit ko ito, napansin ko na medyo namumula yung aking skin. Kasi kalimitan sa mga toner na ginagamit ko or first facial cleanser na ginagamit ko before, hindi siya nagko-cause ng redness kahit na after application mo, walang redness. And pagdating naman sa last claim nila na stimulate skin's natural processes and help refine pores for a finer complexion. Never siyang naka-refine ng pores. Hindi ko po naramdaman or hindi ko naramdaman na na-refine niya yung pores. And then, pagdating sa smell ng toner, kasi ako medyo particular ako sa amoy ng toner. Kasi syempre, idadagay mo yan sa iyong mukha, magdamag, or maghapon, nandyan yan. Okay naman siya, amoy sabon na matapang. Medyo nakakapamula ng mata. So, overall for this Nlighten Facial Cleanser, I will give this like, out of 5 stars, I will just give this 2 stars. Kasi, pagdating sa pagiging effective niya, hindi ko naramdaman yung pagiging effective niya. Pangalawa, bakit 2 stars? Kasi, mahal siya compared sa ibang mga toner na talagang nag-work sa akin before. Pangatlo nga is yung amoy. Medyo matapang. And then next one is this Nlighten O2 Bubble Cleanser. You know what guys? I love this product. Kasi nakita ko sa kanya na yung consistency niya is very mild to my skin. Okay siya, wala siyang stinging sensation pag nakalagay na sa mukha ko. And para siyang may magic na nagkakaroon siya ng parang bubbles after ko ma-apply sa mukha. Let me just show it to you guys. I don't know if this will work here. Let me just show you. Okay, mabilis lang na ganyan. And makikita nyo, it's going to create something like this. Diba? And hindi siya makati sa mukha, hindi siya wala siyang stinging sensation. Sobrang mild niya. Sobrang mild ng feeling niya sa aking skin. So, ayun. That is one good thing. Thumbs up ako sa pagiging mild na itong product na to. And also, when it comes to smell, okay siya, mabango. Medyo fruity-fruity na amoy sabon or something like that. But compared to the Nlighten Facial Cleanser, yung in liquid form na parang toner, ito talaga medyo mild lang talaga. Mild lang talaga yung amoy niya. And talagang nararamdaman ko na talagang nalilinis niya ng maigi ang aking mukha. So, that is one good thing about this product. So overall for this product, I like this product. I really love this product, and I'm going to rate this 4 stars out of 5 stars. So yun, medyo mataas-taas na yung rating ko dito compared to sa nauna. So definitely a must try facial cleanser. And then pangatlo is itong Nlighten Cloud Cream. Pero guys, alam nyo, hindi ko talaga nagustuhan itong Nlighten Cloud Cream nila. Ito siya from inside. Meron siyang kasamang maliit na spoon. Para yun yung pang, ano, ang tawag dito, para yun yung ipapantakot mo. But you know what guys, let me just show you na ito. Sobrang hirap niyang takutin. Ang hirap niyang alisin sa ano, sa, kahit na yung sa spoon na maliit, hirap pa rin niyang kuhanin sa lalagyan niya. And kita nyo naman, hindi siya nahuhulog sa lalagyan. Ilalagay ko siya dito para makita nyo kung gaano siya kaputi. Sobrang puti niya lang talaga guys. And meron siyang white cast na naiiwan sa face. Yun nga lang, hindi ko talaga alam kung yun ba ay dahil sa aking skin type. Pero ito hindi ko na to sa face inilalagay ngayon. Sinaswatch ko na lang to sa aking tawag dito, kamay, likod ng kamay. Ayan guys, konting product lang yung nilagay ko, pero makikita nyo pa rin yung white cast niya. Okay, let me just explain it to you guys, na kapag yung BB cream ang nilalagay ko sa aking mukha, nag-oxidize ka agad siya. Medyo sabihin natin 1 minute of application, talaga makikita mo na medyo nag-oxidize na siya, na hindi sobrang oxidized. But compared dito, tingnan nyo naman guys, sobrang, hindi ko alam kung kita, but sobrang puti niya. And may mga white cast talaga siya. So overall, about this product, 2 stars din lang siya, kasi nga, kumbaga, yung consistency niya is kapag hinawakan mo, malambot siya, pero kapag ina-apply mo na siya sa face, medyo malagkit, at saka hindi nga siya nag-o-oxidize. Kumbaga, talagang maputi lang talaga siya. Magi-steady siya na maputi, tapos may white cast. Last is this Nlighten Kojic Papaya Soap. You know what guys? Alam nyo naman na talaga ako ay fan ng kojic-san. Itong Nlighten Kojic Papaya Soap with Glutathione na ito ay kaparehas ng effect ng kojic-san. Yun nga lang, the difference is the price, kasi talagang medyo mahal to. And one good thing about this product, matigas talaga siya. Sobrang matigas siya. Hindi siya malambot. As in solid. Para siyang bato. Yun nga lang, hindi mo siya pwedeng hati-hatiin. I don't know if you can see na ito. Ayan. Tinry ko siya na hati-hatiin. So, ang tendency is magdudurog-durog yung sabon. Okay guys, so for the claim, nasabi dito, Nlighten Kojic Papaya with Glutathione is delicately formulated to make your beauty regimen effortless by combining the powerful essences of glutathione, kojic acid, and papaya extract. Diba? 3. Lahat na nandun. This triple strength lightening complex is known to help out blemishes and help remove impurities such as dark spots and pimple marks. Moreover, it also helps lighten and refine skin complexion. Lahat ng claim na nakalagay dito, totoo. As in, super. Guys, this is also a must-try product. Sobrang ganda niya sa skin. And when it comes to smell, hindi naman talaga ganun ka-strong yung smell niya. Actually, mas strong pa nga. Ito yung sigurong pinaka-mild na pagdating sa amoy ng kojic acid soap. Ito yung pinaka-mild na na-try ko. So overall, I will give this soap 4 star kasi nga sobrang effective niya. Yun nga lang yung natira na 1 star, talagang dapat 5 star, kaso Ang mahal kasi. Okay guys, so ito yung review ko about this Nlighten skincare product. So, all the information about these products will be on the description box. And kung may tanong kayo about these products na na-mention ko dito sa review na ito, tanong lang kayo, comment lang kayo guys, and I am ready to answer all your questions. Comment down below kung ito po ay naging helpful at nagustuhan nyo itong aking review na ito about this Nlighten skincare products. Give me a big thumbs up and don't forget to subscribe to my channel para at least nanonotify po kayo whenever I upload a video. Okay, so that's it for today and see you on my next video. Bye!